Yo, what's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy TBD once again. Goodbye! And for today's video, wala nang paligoy-ligoy, wala nang patumpik-tumpik, huwag na natin patagalin. Direct to the point. Ano ang ginagawa? Simple lang, pagbibinil. Ganito lamang po ang pagbibinil ng kwarto. Bibili lamang po kayo ng vinyl, tapos ng vinyl glue, and then meron kayong vitamil para malakas at hindi tamarin ang aking alalay. So ganyan lamang po ang pag actually dapat ang gamit paintbrush, pero since walang paintbrush, nagkakatamaran mo sa labas, pwede na yung toothbrush. Makita nyo naman. Then after you put a paste, then we'll stick it here. Sa una lang guys, mukhang kala nyo mahirap, pero pag nagtuloy-tuloy ng ginagawa, tamo, diba? Meron pa mga mancha ng dating linoleum, which is dapat tinatanggal, pero dahil sa gamay na namin at kabisado na yung paglalagay, pwede palang makuha lang siya sa dalawang klaseng gawain, ay, dalawang pagdidikit. Pwede pala siya makuha sa back-to-back glue. Yan. Siyempre, lalagyan din dito sa flooring. Spread lang. Kada nag-a-apply, hindi lang sa sahig. After yan ay maglalagay din sa likod ng vinyl para mas kapit na kapit. So, dati kasi akala natin pag naglagay na ng glue, ilalagay na kagad ang linoleum or ang vinyl tiles. So, back-to-back pala ang paglalagay. Ito nyo naman, ang aking alalay. Nakapasipag. Kamusta ka naman dyan? Siya nga pala guys, itong glue vinyl na to, water base. So, kung mapapansin nyo, may mga tira-tirang, may mga singit-singit na lumalabas. Dahil minsan, ang dami nang na-apply na lumalabas yung pag inaapakan. So, ang rule ko dito, pag nalagay niya na dyan, ako taga-apak. Yeah, because tumitimpang po siya sa 100 kilos. At ang gamit naming glue ay, pakihanap. This one. Power band, acrylic flooring adhesive. Yan. Lahat po ng ito ay nabili namin sa Ace Hardware, SM North. Itong power band na to ay nagkakahalaga ng 186, at ang binil naman ay nagkakahalaga ng 19 pesos each. Depende po sa klase. So ito yung pinaka magandang nakita namin, kaya ito ang aming nabili. At ang total ng quantity ng nabili namin ay 90 pieces, dahil yun lang ang natansya namin. At dalawang power band na vinyl glue. So yung estimate ng aming kwarto, dahil hindi naman ito kalaki masyado. Yan. Ganyan lang siya. So yan lang. Hindi siya ganun kalaki. So magkakaalaman mamaya kung kulang at sobra. Maganda sobra para pati hagdanan malagyan namin. Hindi naman, bili na lang ulit tayo. Wala namang problema doon. Siya nga pala, mamaya papakita namin sa inyo kung paano kami magka-cutting ng mga edges. Dahil may mga hindi pa nalagyan, which is yung mga dulo-dulo, dahil nga hindi pantay ang kwarto. So may mga tendency talagang ganyan. Comment down below kung sino mga naka experience ng pagka-cutting ng mga salungat na sulok ng ating kwarto. So, balikan namin kayo mamaya pag nandun na kami sa cutting procedure.